Magandang araw po mga beshi. Today po ay magluluto po tayo ng tomato basil pasta. Ang mga kakailanganin po sa ating pagluluto ay spaghetti o kahit ano pong klaseng pasta, chopped tomatoes, parmesan cheese, cheddar cheese. Kailangan din po natin ng sibuyas, bawang, isang basong tubig, brown sugar, olive oil, dried basil, meron po nabibiling nakapak na, pamintang durog, dried oregano, meron na rin pong nabibiling nakapak na oregano, and salt for seasoning. Sa ating pong pagluluto, ang una po natin gagawin ay lulutuin po natin ang pasta. Sundan lang po natin ang instruction sa packaging ng pasta. Pakukuluan lang po natin ang pasta. Then, habang kumukulo po, i-check po natin kung al dente na siya. Then, i-drain po natin siya at i-set aside. Ang next po natin gagawin ay magpapainit po tayo ng kawali at ilalagay po natin ng olive oil, tapos magigisa po tayo ng bawang, isusunod po natin ang ating sibuyas, then ang ating chopped tomatoes. Ang gamit ko po ngayon ay yung nasa lata na. Pwede po tayo gumamit ng mga fresh tomatoes, basta igigisa lang po natin ng medyo matagal. Isusunod na po natin ang ating isang basong tubig. Next po ay ang ating brown sugar. Then, ang ating pong pamintang durog. Next po ay ang oregano.
Then, ang ating pong basil. Hahaluin lang po natin siya para mag-mix po sila ng gusto. Pagkatapos po, isusunod po natin ang ating cheddar cheese. Pagkalagay po, haluin lang po natin siya para hindi po siya mamuo. Next po ay isusunod na natin ang ating parmesan cheese. Hahaluin lang po natin siya ulit ng maigi para mag-blend po siya sa sauce. At lalagyan lang po natin siya ng asin for our seasoning. Then, hahaluin lang po natin siya ng maigi. Make sure po na hindi po mamumuo ang cheese sa ilalim po ng kaldero. Pagkatapos po, pakukuluan lang po natin siya ng saglit. Then, after that, pwede na po nating patayin ang ating kalan. Then, ilalagay na po natin ang ating nilutong pasta. Hahaluin lang po natin siya ng maigi hanggang mag-blend po ang sauce at ang pasta. Pag nahalo na po natin na maigi ang ating pasta, pwede na po natin siyang iserve. Masarap po siyang iserve na may grated parmesan or cheddar cheese at fresh minced parsley sa ibabaw po. Don't forget to smile. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and share my video.